Hi mga moms. So today, natapos na yung aking labahin. Ngayon may dadalawin tayo na kaibigan. Familiar ba kayo? Kamustahin natin siya kung ano ng kalagayan niya. Higit lalo ng kanyang kalusugan. No? Alam niyo naman yung aming grupo. So, puro kami kain. So ngayon, tignan natin, kamustahin natin siya. Tignan natin kung anong ginagawa niya, pinagkakabalahan niya para pumayat din siya. Ayo! Ay! Ay! Bakit galit ka na naman? Kinamusta lang naman kita. Ha? Wala si kabahan ko. Kamusta naman ang kamusta naman ang tita Bakang? Okay ka na? Nahihilo ka pa? Nagpa-blood chem ka na ba? Nagpakuha ka ng dugo, ng ihi? Ano ba? Bakit nandat nahihilo? A, wala nang pera. B, budget. Ano? Ano na nararamdaman mo? Wala, ito. Nahihilo ka pa ba? Kaya nga, stop mo na sa fiesta. Hindi pwede i-stop yung piyesta. Kaya ako pumunta kinapalungan. Dapat i-stop yung kain. Tapos ano yung napanood namin na nagtuturok ka? Ano yung tinuturok mo? Para sa pabababa ng kuan yun. Cholesterol, ng blood pressure, para saan? Tingnan ko lang, hindi ko gusto ko lang Wala makita. na, char. Hindi kailangan kasi delikado, baka maano ka. Char. Ano huling blood pressure mo? Hindi nga ako nag-kuan man. Hindi pa ako nag-BP man. Hindi ka pa nagpa-check ng dugo o natatakot ka rin? Kasi si Gwen, ayun na, nagpa-ano na siya, Kita ko naman. ano ba to yung para sa uric High blood acid siya niya eh. sa dugo, oo. Ikaw, hindi ka naman nahihilo? Yun lang sa fiesta kasi sunod-sunod. Di ba sa Kain. katawan natin. So paano ang gagawin mong pagda-diet? Ito! Magkuhan. Hindi ako naniniwala kasi parang dami mo na naman laman sa rep mo eh. Hindi pa naman ako nag-diet. Wala pa naman. Wala pa. Pero yun lang, fiesta nila Paloma. Hindi na ako pumunta. Pero hindi ka na nahihilo. Okay ka na. May nahihilo. Merong hilo-hilo na lang pero hindi dahil mataas ang dugo. Hilo. Hilo lang. Dahil Wala ng pera. kaya nakakaramdam ng hilo. Kaya pala. Yung high blood sa batok yun. Ngayon sa ulo. Ulo ko. Kamusta yung pamangkin mo? Tita ka na. Malusog. Oo, tita ka na. Malusog. Si Sarnia kasi May baby. Kamukha ng tatay. tatay. Pili ko nga parang... Hindi, kamukha ng tatay. Hindi niya noon ni Hanilo. Pero tingnan ko parang kamukha ng piniwakin. Oo, promise. Kamukha ng tatay. Saan na si Perla? Andun, ayaw niya umuwi. Pwede naman siya umuwi First up very po. hands-on yung mga maglola kasi nga yung ano ba kasi dapat yung bata sinasayaw Pagbuhat. baka umiyak alam na ako yung iiwan doon pwede ka man umuwi magpahinga ka ayaw na maglola kasi hands-on talaga sila sa kanilang apo. Sakto bang 9 months o napaaga siya? October buntis na siya tama lang Okay. Sa October na buo na siya. November, December, January, February, March, April, May, June. Sa October, na siya, 1 month na siya noon. Parang ganun. siguro kasi wala naman sila sinabi. O, kamusta yung baby? Okay naman. Healthy yung baby. Healthy. Kada every minute gumagano na siya. Dede. Yung pag nilalabas yung dila niya, so ibig sabihin, ay, dede na naman. Tapos pagkatapos ng dede, after a minute,
tatain na naman. Pero excited ka na din sa pamangkin. Saan dito sila mag-stay? Titira, hindi? Dito. Dito. Saan sila dyan sa baba? Dito sa kwartong. Dyan sila sa kwarto. Tapos akit na si... Hindi, matagal na. Nung nalaman namin na buntis siya, pinalipat ko na si Claudine. Sa Kami na ni taas. Claudine magkasama. Kaya hindi na nga ako nagpapakit ng mga lalaki kasi katabi ko na wala ng lalaki start nun. Nalaman ko na wala na, pinalipat ko na si Honey dito. Si Siya Honey na lang. dito. Si Claudine katabi na kami nagtulog. Okay lang din naman. O at least, di ba? So, Sana, usually sa kwarto ako nagpa-churrot kayo sa kitchen na. di na tayo magkita sa likod. Sa likod na. Hindi kayo bawal lang. Si Claudine. Diyan. Ang cute, no? Sino nakaisip ng pangalan niya? Sila, wala kaming... Queen, di sa ano yun, di ba? Sino ba to? Yung red and blue yung buhok na babae. Ko ba ang Si pangalan Queen niya? ano? Arkale ba yun? Hindi, wala talaga kami alam. Babae Nalaman siya, lang namin- babae, no? Nalaman lang namin nung hiningi na ng doctor yung... Name. Kasi hindi na kami nagkialam, hindi na ako nagkialam. Syempre sa kanila yan eh. Tinatanong namin, sabi secret, bahala kayo dyan. Sila yung nakaisip. Combination na nila. Tapos nag-post ka na naman nitong nakaraan. Si Claudine, totoong may jowa na ring apam. Sa paganaginip niya. AI lang yun. Akala ko magkakatotoo na. Akala ko Sinabi niya doon sa hospital, ewan ko, sabi niya never daw siya manganak kasi nakita talaga namin kung gaano yung hirap. Grabe. Hindi kasi syempre first time ni Honey Lou eh. Hindi niya pa alam yung... For sure, ganun din siguro sinabi ni Mami Perla noon. Isa lang, ikaw lang. O tingnan mo naman, ilan kayo ngayon. Si Diba? Sarian si Honey, so bawal siya mabuntis within 3 to 5 years. Ha? Oo. Ay, totoo. Ganun pala pag si Sarian. Hindi kasi bubuka yung tahi. Oo, kaya nga, kung pwede pa daw, wag muna. Hala. So yun, okay na naman din. Ano naman, susundan nila agad. Why not, di ba? Oh, Diyos ko. Oo. Ikaw, syempre, iba pa rin kapag may kalaro yung bata. Continue after 5, 6, 7 Si ate mo, si Jessica Si naman, Jessica. hopefully this coming December. So, pero okay naman na. okay naman niya. Wala pang gender kasi mag 1 month kasi yun. 1 month na yata. So, hindi pa alam. That's good. Okay lang din talagang... Alam niyang gagawin. Dapat niyang gawin. Dapat i-resist talaga. Lakad-lakad. Nag-iyak-iyak din si Jessica Kasi doon. emosyonal. Oo. Kasi ang tagal lang minag-antay ng... Natakot. 4 AM pa lang ng araw na yun. Grabe yung labor niya, ang haba. Labor na si Honey 4 AM. So nirefer siya sa provincial hospital sa syudad 5 AM. Kasi una kayo pumunta dito sa saan? Sa family Okay. dyan kasi. Sa may sa may Manukan. Oo. Doon. So andun na sila, andun na kami by 4 AM. So nirefer siya sa hospital 5 AM. So nanganak siya 10 PM. Grabe ang haba na. So syempre mix of emotion na kaya naiyak kaya nung sinabi na, huy, lumabas na, akala niya lumabas na. So naiyak siya kasi salamat. Wala pa. So 10 PM pa siya nanganak. Ang haba. Hindi, kasi sa tagal nung siguro kasi hindi pa nga maka-iri si hindi niya pa alam paano yung iri ba. Tapos pinainom siya ng mga gamot para lumabas. Ayaw talaga. Hindi niya alam. Kasi takot si Honey kasi baka daw tayo ang lumabas. Takot siya, nahiya siya. So yun, nag-decide ang doctor. Cesarean siya. Cesarean na lang. Na dapat normal. Kasi ang liit ng tiyan niya bakit cesarean ang liit ng tiyan? Hindi niya alam. Hindi niya kabalo hindi niya alam paano iire. Takot siya iire. The first time naman. So yun cesarean. May paghahanda ka ba bilang tita na may mga bago ka ng pinamili para sa pamangkin mo? Wala pa kasi di ba si Lolometa ngayon Lahat na ginawa mo. Lahat na. Yung mga, may post ako ng mga trending, yung mga likes ang aabot ng, di ba? Oo, correct. Kasi, my God, point na lang. Diyos ko, bira naman siya nagbibigay ng $1. Diyos ko, Lord. So, yun, laban ka din. Pero we've decided na graduation kasi ni Claudia next month.
So, isasabay na lang namin yung Binyag. plan pa naman. So, hindi pa talaga siya confirm. Isahang Gastos na lang. handaan lang. Oo. Tsaka, hindi pa nila bless ang bahay. So, it's a triple celebration. Matutuloy. Talaga hindi pa ba? Di ba ito na-bless kasi nga dun sa taas, di ba? Pero we decided na i-bless na natin, bahala. Kasi may bata na eh. Totoo. So, kung si mama lang yung tuloy. Siya na bahala. Oo. I mean, yung kay Claudine kasi, nakakuha na kasi yun. Why not, isabay na lang sa binyag para Sa lahat. Diyos ko Lord. Totoo naman. Sa handaan lang. Kasi para So, hindi... ninang kamaa. Ha? Agad-agad? Sa listahan. Tigilan mo ko. Ano ba? Tandaan mo yun. Nakakatakot dumalaw dito. Visit kanina agad. So, hindi mo man na tinanong yung mag-asawa kung gusto ba nila ako. Ikaw nagdidesisyon ka na Wala naman. Wala problema. So yan, minig si Ma'am CJ. Actually, lahat ng social climbers. Siyempre, kayo lang ang bisita, kayo lang makakain. Kayo na maglinap. Makes sense na pupunta kayo dito, kakain kayo. O, kailangan... So why not magdinang kayo? Para may balik. Oo. Hindi, tsaka pampers lang pwede na. Yung newborn na. Yung importante. Tsaka yung gatas. Ay, hindi. Kasi mas maganda... Hindi, mas maganda kasi kung yung breastfeed pa din. O, breastfeed naman. Sana sabihin mo. Oo, breastfeed. Iba pa rin talaga pag breastfeed. Iba mga moms. Yun nga, nilala kasi ni mama kasi baka konti lang yung gatas. lalabas, igugutumin pa si baby. Hindi ba siya nag nung nandito siya, hindi nag-ano yung dibdib niya, hindi naggagatas. Ay, talaga? Nakadede naman si baby. So, alam namin na mayroon talagang laman dede niya kasi tumatay yung bata. Eh. So, Okay. meron talaga. Kaso nga, baka mabitin si baby ba? Wag na agawan ng asawa. Yung asawa ba? Depende yan kung... Nagulat naman ako sa'yo. Bakit? Wala lang. Kasi syempre dapat mostly ang magsasabi niyan yung mga magulang. Paano hindi? Kung mga bata pa, di ba, alam nila. Una-una si Honey, hindi naman yun pala kaibigan. Yun. Tahimik Bakit lang, yun di ba? Yung siya ako na mag-initiate. Invite mo na agad si Cassie. Oo, Cassie sige ha. Cassie, sa'yo na to. Oo, may mga invitation. Bawal na tumangki kasi angel So yan. paano to? Ano lang to ha? Bills, ano ha? Hindi yung sa'yo lechon, sa'yo salad, walang ganun Hindi ha. pa, okay lang yung pampers tsaka wipes. Kasi usually, Praktikalan, di ba? Praktikalan kasi yun yung talagang kailangan parang niya. kailangan as of now. Correct. O, di ba? So, susunod na dalaw natin dito sa baby. Pero dapat malaman nyo muna kung ano yung hiyang sa kanya. Kasi baby yan, baka mamaya magka-allergy ka agad. Iyan yung ano. Yun, ginagamit yung diaper or lampin ba siya or, di ba? Pero na-check up na yung bata, wala naman, okay naman. Okay naman yun. Healthy. That's good. Healthy naman yung baby. Kasi nung binuhat mo, dumidilat na siya eh. Fairness ha. Si ha. mama yun. Si mama Hindi mo. ko nagbuhat kasi takot pa. Pala si mama mo O pala. dumidilat na nga siya. Nakaganon yung mata, oo. Kita eh. Hindi ganun ko pa. Tapos hindi lang na niya. Nagugutom na siya. Hindi Hindi mo na to, baka gutom na to. So Exact. excited akong makauwi sila sa bahay. Pero totoo yung sinabi mo, dapat ma-bless din yung house. O kasi Di ba pala ito 4 na-bless? to 5 years naman. Hindi pa na-bless. May bata na, so i-bless na natin yung bahay. Kasi, yun nga, kung matuloy, hopefully, it's a triple celebration. Napakalaking celebration yan. Graduation ni Claudine, binyag, tsaka house blessing. So, ewan ko, June 16 yata yung graduation, siguro ba? June 17. Hindi siya may celebrate sa graduation kasi late na matapos yung graduation. 2 p.m. kasi mag-start is sa SM gagawin yung graduation. SM sa ano? Sa CDO? 1,500 sila nag-graduate. Ang dami. Gagabihin so, late na. yan. So, no reason na para mag-celebrate. Kinabukasan na. na. Para sabay-sabay na nga. Totoo. Kaysa kain sa At least labas. sasabihan ni kita mananinang ka. So, prepare ka na, diba? 1 month preparation ka. Napakahayop, di ba, Kang? So, mga moms, panoorin nyo to, i-share nyo ng i-share, huwag nyo i-skip yung ads para meron tayong pambigay ng Yes, good punta for kami bikini.
mga good for, ano ba, 15 days. Depende kasi. Depende kasi minsan sa isang araw, di ba, ilang beses nakakapagpalit ng diaper. So, basta makapagbigay tayo ng pang diaper. Feeling ko mas importante yung kasi yung gatas, dapat breastfeed muna. Ako, I really suggest breastfeed muna siya. Then, tsaka na siya Pero kung gusto mo magbigay talaga ng gatas, No. palitan mo na lang ng cash. Ha? O cash para kami na bibili, ako na bibili. Para may mali, baka. Ay, hindi, sa kahani mo pala ibigay. Para may mali, bakit sa'yo Oo, ibibigay? sa akin pala. Kahani mo ibigay. Ay, congratulations again, honey. And kay, anong gusto mong itawag niya sa'yo? Ako yung mga pamangkin ko, tito. Naririnig mo naman, tito talaga. Ako ayoko. Gusto ko Mami B na lang. Talaga? Yung rin dito, ano, babae ako, gusto tawag ng dito. Mami B. Mami B. Taray! Mami Baka. Ikaw, kailan enrollment mo? Kailan enrollment mo? Wala pa kayo? Tsaka June 8 na ang pasok nyo, di ba? Judy, ang layo pa naman pwede siya, mano pa ngayon. June 1 ano. Nahiya kasi siya eh. 18 po, may yan. Isa rin yan, ayaw nyo pumunta. Ayan, okay naman daw po ang health ni Bakang. Okay, may excited akong makauwi sila. Nakakaloka kasi yun, public hospital sa isang kama. Ito ba? Dalawa tatlo pa sa public Pero hospital. social, hindi, promise, hindi mo kong public. Hindi Kaya kasi sabi hindi ko ko- kasi pinapakita eh. Oo, Pag makita mo, Marami oh, talaga Diyos siya. ko Lord, malo, kahit hindi ko pinapakita kasi privacy. Hindi, pero ang ganda kasi. Ang ganda. Maayos. Oh, Maayos maganda. kasi. May mga public kasi talaga na. Compare, yung yan, yun yung kapanahunan ni Mama. No, Diyos ko Lord, yung sa ilalim ako ng natutulog. Ngayon, medyo malis-lilis Okay na. na. Pero yun nga pa din sa isang kakama, dalawa, tatlo sila. So, imbes pahiga, pag ganun sila, yung baby. So, kaya nga, as soon as possible, masikaso na yung papers para Makauwi na rin sila. makauwi na kasi Diyos ko. Tsaka, nakaganda lang naman doon, zero billing talaga. Aalis ka doon sa ospital na wala kang babayaran. That's good. Ay, okay naman na yung kwarto nila. Okay naman yung kwarto nila, may nag-provide naman yung hospital ng Hindi, dito ba? kakabit na fan. Diyan, okay na yung kwarto nila dyan. Okay na, nag-release na, blah blah, pinilinis na. Mag-YouTube na rin kasi. Maniwala ka sa akin. Ayan, Mas wow siya. Simulan mo. simulan ko na siguro kay baby. Believe me. Iba ang wow. Ayan guys, follow nyo na si... dito pala si tatay. Follow nyo na rin si Bakang sa kanyang YouTube channel. And Kung ganun pa din, bakang vlog. yes, The Bakang Vlogs. Thank you so much, Tay! Mayong gabi eh. Sa Mugikan. Trabaho niya. Nag-ano ka? Teka mo. Isda? Ay, ano? Ang isda? Trabaho. Ah,